Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Obin. Taong 1977, Santa Teresa, Agusan del Sur. Noong mga panahong ito, bantay sa isang malawak na nyugan si Obin at ang kanyang pamilya. Nakadistansya sa baryo ang tahanan nila, kaya hindi sila roon kaanong nakakapunta. Bibilang din ang kanilang mga kakilala sa lugar. Gawa ng unang-una, hindi sila tubo sa lugar na yon. At kaya lang naman sila napadpad sa Santa Teresa ay dahil sa pamimilit noon ng kanyang asawa na lumipat sila. Noong nakatira kasi sila sa kanyang pamilya, araw-araw nakikipagbangayan ito sa asawa ng kapatid niya. May mga pagkakataon na ring napapalaya sila, kaya naman para makatayo sa sarili nilang mga paa, nagdesisyon sila na bumukod na lang. At sa kanilang pagbubukod, sinikap nilang magpakalayo-layo. Ano man kasi ang gawin niyang pangungumbinsi, parang kaluluwang hindi mapayapa ang kinakasama niya hanggat nakikita nito ang sarili niyang pamilya. Bagaman hindi niya tipo ang ganoong pag-uugali, wala siyang magagawa dahil ipinangtatakot nito ang kanyang mga anak sa sandali na hindi siya susunod sa ibig nitong mangyari. Kaya naman kahit labag sa kanyang loob, napilitan siya na ito ay paunlakan. Awa naman ng Diyos, naging maganda ang buhay nila roon, gawa ng kahit papaano may kakilala sa baryo ang kinakasama niya. Yon ang nagbigay sa kanila ng trabaho na hanggang sa pangkasalukuyang taong nabanggit, napapakinabangan pa rin nila ito. Dagdag pa ni Obin, na pagtungtong ng taong 1977, 5 na ang kanilang supling. Lahat yon purong mga bata pa, kaya naman madalas, maaga pa siyang umuuwi sa bahay nila. Minsan kapag may mga iniindang karamdaman ng mga ito, kung saan-saan siya nakakarating, makahanap lamang ng albularyong makakatulong sa kanila. Ganun palagi ang buhay niya, kaya naman sa katagalan, aminado siya na nasanay na rin siya. Pagtatapat pa niya na, kung mga ordinaryong karamdaman lang, hindi siya gaanong namomroblema, pero kapag may kaugnayan na ito sa mga nilalang na hindi nakikita kagaya ng mga engkanto at aswang, kinakabahan na siya. Alam niya kung anong kayang gawin ng mga nilalang na yon, lalo pat ilang beses niya na itong naranasan at nasaksihan. At nagsimula ang lahat nung lumipat sila sa lugar kung saan sila nakatira. Dito na kasi ipinanganak ang mga supling nila. Kaya naman sa lugar na yon, naranasan niya kung papaano sila atakihin ng mga nilalang. Bagay na siya namang ayaw na niyang balik-balikan. Ngunit ang hindi alam ni Obin, hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Ilang buwan ang lumipas, sumapit na ang panahon ng pangungopra. Ayon sa kanya, kapag sumasapit ang anihan, halos hindi talaga siya gaanong nakakauwi sa bahay nila. Sa sobrang lawak kasi ng nyugan, kailangan niyang masiguro na naiipon ang lahat ng bunga. May mga kasama naman siya noon pero bilang katiwala, obligado siyang gawin ang kanyang parte. At ito ay ang pagsisiguro ng mga bunga. Yung mga nagtatrabaho kasi, medyo pinagdududahan niya, lalo pat kilalang mga magnanakaw ng nyug ang mga ito. Bagaman hindi niya mawari kung bakit yon ang napili ng kanyang amo, minarapat na lang niyang gampanan ng kanyang trabaho. Awa naman ng Diyos, wala pa silang naging pagtatalo ng mga ito. Kahit kasi may mga pagkakataon na nakikita niya itong pasimpleng kumukuha ng mga bunga, mas ninanais niya na wag na lang itong pansinin. Bukod kasi sa hindi naman ito makakaapekto sa negosyo, yun na rin ang kanyang pamamaraan para pakisamahan ang kanyang mga katrabaho. Ang kaso lang, nang sumapit ang huling anihan ng taon, medyo may napansin siyang kakaiba sa grupong yon. Nga pala pinuno, 6 kataong kanyang mga katrabaho at bawat isa kumukuha sa iba't ibang parte ng nyugan.
Sako-sakong nyog ang dinadala nito malapit sa kanyang tahanan na kung saan dito na nila binabalatan at niluluto para maging kopra. Mahaba ang proseso, pero dahil tulong-tulong sila, hindi yun gaanong nagiging mabigat. At dahil malalim na ang kanyang karanasan sa ganoong trabaho, natatansya niya ang dami ng mga sakong dumarating. Kaya nung napansin niyang kulang ng 20 sako ang nyog na dinala ng mga ito, doon na siya nagtanong. Yun nga lang, nang marinig nito ang kanyang hinaing, hindi nito maiwasang magalit sa kanya. At sa hindi malamang dahilan, padabog na sumagot ang pinakamatanda sa mga ito. Pinagdududahan mo ba kami? Hindi naman taon-taon pare-parehas ang bilang ng mga ani. Di mo ba napapansin? May ilang mga puno rito na hindi maganda ang bunga. At kung duda ka, puntahan mo para makita mo mismo ng personal. Nang marinig niya ang sinabi ng matanda, di na siya sumagot pa. Pinili na lamang niyang manahimik upang maiwasan na ang anumang pagtatalo. Makalipas ang 2 araw, pagkatapos ng nangyari, dumating ang kanilang amo para matingnan ang kalagayan ng mga niluluto nilang kopra. Nataon naman noong wala ang mga katulong niya, kaya naman nung makita niya itong paparating, dali-dali niya itong sinalubong para kausapin. Subalit di pa man sila nagkakausap, napansin niya ang 6 na mabilis na naglalakad papalapit. Pagsilay niya rito, bigla siyang nawala ng lakas ng loob para magsumbong sa kanyang amo. Batid niya kasi na iisang pamilya lang ang kanyang mga katrabaho, kaya hindi magiging maganda sa oras na magalit ito sa kanya. Oh, Obin, meron bang problema? Bungad na wika ng amo niya pagharap nilang dalawa. Wala naman ho, Tio Franco. Maayos naman ho ang lahat. Yun nga lang ho, mukhang hindi aabot sa kota ang kopra ngayong buwan eh. May mga nyog kasing hindi nagkaroon ng malulusog na bunga, kaya ho nagkulang tayo ng 20 sako. Alam ko ho na hindi ito magiging magandang balita. Kesa itago ko ho, mas maganda na malaman nyo ng mas maaga. Sagot naman niya. Pagkasambit niya ng mga katagang yun, sakto naman ang pagdating ng iba pang mga trabahador. At kagaya ng inaasahan, sinang-ayunan nito ang kanyang mga naging dahilan. Dagdag pa ng mga ito na sinikap nilang bawiin ang mga kakulangan pero wala na silang makuha. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap, madali naman nilang nakumbinsi ang may-ari. Siyempre, siya na ang nagsalita, kaya naman kahit papaano, hindi na ito nagduda. Basta ang sinabi na lang nito sa kanila, pag-igihan ng trabaho, lalo pat dito nakasalalay ang kanilang mga sweldo. Dagdag pa nito na, dahil sa kakulangan, kung kaya't mababawasan din ang kanilang mga kita. Ayaw itong gawin ng amo nila pero wala rin itong magagawa. Dahil sa sinabi nito, hindi na sila nagdahilan pa. Bukal sa puso nila itong tinanggap, gawa ng kahit papaano, aminado sila na kasalanan din naman nila ito. Matapos ang usapan, nagpatuloy ang 5 araw na pagluluto. Mahaba-haba ang pagluluto ng kopra, lalo pat malimit, usok ang nagpapatigas sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makita na ng amo niya ang mga kaganapan, tsaka pa lamang ito nagpaalam. Sila naman noon, bumalik na rin sa koprahan para ituloy ang kanilang mga trabaho. Yun nga lang, nung sila na ang naiwan, hindi na sila gaanong nag-iimikan. Maging si Obin man kasi, di maipagkakailang nag-aalangan na kausapin ang kanyang mga kasama. Pagtungtong ng dapit hapon, nang wala na silang gagawin sa koprahan, isa-isa naman itong nagsialisan. At nang sila na lamang ng matanda ang naiwan, dito na siya nito kinumpronta upang ilahad ang mga posibleng mangyayari sa sandaling nilabag niya ang mga pag-uusapan nila. Makinig ka, Obin. Ayoko na sisiraan mo kami kay Franco. Tandaan mo, ito lang din ang pinagkukunan namin ng hanap buhay,
Kaya sa oras na mawala ito sa amin, hindi lang ikaw ang madadamay. Binabalaan kita ngayon pa lang. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang gumawa ng mga bagay na aming ikakagalit. Seryosong wika ng matanda. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tsaka pa lamang ito umalis ng walang pasabi. Siya naman noon, tulalang naiwan sa koprahan habang pinag-iisipan ang mga katagang kanyang narinig. Paglubog ng araw, nang maligpit na niya ang mga gamit, nagdesisyon na siyang umuwi. Ang kaso lang, di pa man siya nakakapasok, naisipan niyang maglibot sa nyugan. Nais niya noong hanapin ang mga nyog na hindi gaanong nakapamunga, lalo pat ilang araw din niya itong hindi nakita. Bukod kasi sa dami ng kanilang ginagawa, aminado rin siya na hindi niya ito pwedeng gawin na naroon ang mga katrabaho niya. Ayaw niyang magduda ang mga ito at ayaw din niyang yon ang maging mitya ng hindi nila pagkakaunawaan. Kaya kahit gustong-gusto niyang hanapin ang mga nyog, wala siyang magagawa kundi ang maghintay ng tamang pagkakataon. Dahil dito, kung kaya't naglakas loob siyang maglibot kahit papalubog na ang araw. Alam ni Obin na sa mga ganoong oras lang siya pwedeng kumilos, kaya hindi na niya sinayang pa ang pagkakataon. Walang sabi-sabi, agad siyang nagpaalam sa kanyang asawa, sabay alis ng bahay nila. Wala rin siyang ibang dinala noon, maliban sa sundang na nakasuksok sa kanyang bewang. Di na rin siya nag-abalang gumawa ng sulo, lalo pat alam niya nakabilugan pa noon ang buwan. Kalahating oras ang lumipas, halos makarating na siya sa pinakagitnang bahagi ng nyugan. Gayunpaman, metro-metro pa rin ang layo niya sa pinakadulo nitong bahagi kung saan naroon ang mga sinasabing puno ng nyog na hindi namunga ng maayos. Kaya naman kahit medyo alanganin na sa oras, ipinagpatuloy niya ang kanyang nasimulan. Sa isip-isip niya, ito na lamang ang paraan para mapatunayan niya kung nagsasabi ba ito ng totoo o hindi naman kaya'y nagsisinungaling sa kanila. Hindi naglaon. Nang marating niya ang lugar, bumungad sa kanya ang mga puno ng nyog na wala na halos dahon. Naputol na rin ang pinakapuno nito, kaya naman aminado siya na hindi na yon mabubuhay pa. Maya-maya pa, bumungad sa kanya ang mga putol na puno ng nyog na itinambak sa gilid ng isang masukal na talayhipan. Kagaya ng inaasahan, punong-puno ito ng mga bunga pero nawawala na yung mga nyog na pwede nilang makopra. Akala niya noon ninakaw lang ito ng magkakamag-anak, pero hindi niya alam, meron pala itong malalim na dahilan. Pagkaraan ng kalahating oras na pagmamasid at pagsisiyasat, bigla naman siyang napahinto sa kanyang ginagawa matapos siyang makarinig ng pag-angil di kalayuan sa kinaroroonan niya. Alam niya na kakaiba ang angil na yon, kaya naman nang marinig niya ito, hindi niya maiwasang makaramdam ng pagkabahala. Ilang minuto rin siyang pasipat-sipat sa paligid hanggang sa muli na naman niya itong marinig. Sa puntong yon medyo nagtaka na siya, gawa ng ramdam niya na nasa malapit lang ang nilalang. Yun nga lang, ang nakakapagtaka, bakit parang hindi ito gumagalaw sa lugar kung saan yun humuhuni? Dahil dito, kung kaya't sinubukan niya itong hanapin hanggang sa napadpad siya sa isang maliit na puno ng nyog. Pagsipat niya sa itaas, dito niya nakita ang isang matandang babae na nakabitay habang balot na balot ang katawan ng lubid. Nung nakita niya yan, walang kaabog-abog niya itong tinulungan. At nang makalaga na niya ang matanda, agad niya itong tinanong kung bakit ito napadpad sa ganoong sitwasyon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong nagsimulang magsalita. Bagaman bakas sa tinig ng matanda ang pagod, hindi ito nagdalawang isip na ilahad sa kanya ang mga bagay na nais niyang malaman. Bilang tagapagligtas nito, tungkulin at karapatan niyang malaman ang totoo. Ayon sa matanda,
May mga kasamahan siyang mangkukulam na matagal na panahon nang naghahanap ng mga karga at anting-anting sa mga puno ng nyug. Magtatatlong taon niya na itong kaibigan, kaya naman aminado siya na labis-labis na rito ang pagtitiwala niya. Dagdag pa nito na ang mga taong binabanggit niya ay yung mga kasamahan ni Obin sa trabaho. Mariin din itong inilahad na matagal na siya nitong kilala at alam na alam nito ang bawat kilos niya. Kabilang din ito sa mga nandiskita noon sa anak niya bago ito tuluyang manahimik. Pagtatapat pa nito na, kaya lang naman siya nito tinantanan, ay dahil yon ang pakiusap ng kanyang mga kasamahan. Naniniwala ang mga ito na hanggat walang nangyayari sa kanya, may pagpapatuloy nila ang paghahanap ng mga anting-anting sa mga nyug. Mahalaga para sa mga mangkukulam ang mga baon na walang mata, itim na itlog ng mga butiking lumilipad, at ang pinakamahalaga sa lahat, ang itim na pangil ng kidlat. Ano nito na ang mga ganoong uri ng karga ang magpapaangat sa kasalukuyang estado ng mga mangkukulam. Ito rin ang balak noon ng matanda, kaya naman sa abot ng kanyang makakaya, tinulungan niya ang pamilya ng mga mangkukulam. Habang nagpapahinga ito sa gabi, siya ang nagsisilbing tagapagbantay ng mga nyog na nakikitaan nila ng potensyal. Wala rin itong pagdududa sa kanyang mga kasama, dahilan para malaya nitong maisagawa ang maitim nilang binabalak. Nung sumapit ang unang araw ng pangunguhan ng nyog, dito na nila pinagtulungan ng matanda sa oras ng kanyang kahinaan. Kaya naman kahit gusto nitong lumaban, wala itong nagawa sa mga mangkukulam. Hindi nagtagal, nang maigapos na siya ng mga ito, agad siya nitong itinali sa itaas ng puno. Bago rin siya nito iniwan, nilagyan ng mga ito ng pampatibay ang bawat lubid, dahilan para kahit anong pagpupumiglas niya, hindi niya ito kayang putulin. Inakala ng mga mangkukulam na doon na mamamatay ang matanda, pero nagkamali siya. Matapos naman yung mailahad ng nilalang, agad siyang nakaramdam ng matinding kilabot. Hindi niya lubos maisip na ang taong tinulungan pala niya ay isa palang demonyong nagbabalat kayo bilang tao. Nang mapansin naman ito ang takot sa kanyang muka, agad nitong inilapat sa kanyang balikat ang palad nito, kasabay ng pagwika ng, "Huwag kang mabahala, Obin. Kahit demonyo ako, marunong akong tumanaw ng utang na loob. At sa puntong ito mukhang hindi na ikaw ang aking kalaban. Magtiwala ka sa akin. Meron akong isang salita. Hindi ako marunong mantraidor, lalo na sa mga taong nagligtas sa buhay ko. Utang ko sa iyo ang lahat. At dahil sa iyo nakatakas ako sa kamatayan." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad naman siya nitong sinamahan pabalik sa kanilang tahanan. Ayon sa matanda, nakita na niya ang lahat, kaya wala nang rason pa para magtagal sa lugar na kanyang napuntahan. Dagdag pa nito na, hindi lang siya ang aswang na nakatira roon, kaya posibleng magkaroon sila rito ng problema sa oras na pinili nilang magtagal pa. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagdating naman nila sa kanilang tahanan, nagdesisyon ng matanda na matulog sa lugar kung saan sila nagluluto ng kopra. Wala naman itong pili sa matutulugan dahil ayon dito, tumanda ito na walang sariling tahanan. Pagsapit ng sumunod na araw, hindi na niya mahagilap ang matanda. Ilang beses man siya noong maglibot sa lugar, sadyang wala siyang nakitang bakas na maaaring makapagtunton sa kinaroroonan nito. Dahil sa pangyayari, kung kaya't hindi niya maiwasang isipin na tinakasan na siya nito. Nang mapagtanto niya ang tungkol dito, sa halip na maghanap pa, ipinagpatuloy na lang niya ang kanyang trabaho. Pagtungtong ng 7:00 ng umaga, dumating ang kanyang mga kasama. Malayo pa lang rinig na rinig niya ang tawanan ng grupo
na para bang napakaganda ng araw nito. Pagdating naman ito sa koprahan, hindi na muna ito kumilos dahil lahat ng trabahong nakatiwangwang nagawa na niya. Dahil dito kung kaya't sa halip na pagdiskitahan siya, nagpasalamat ang grupo. Wika pa ng matanda. Aba. Sumipag ka ata ngayon, Obin. Parang maayos ang tulog mo ah. Masaya ang araw ko ngayon. At dahil sa ginawa mo, ibibigay ko sa iyo ng buo ang hati ko. Huwag mo nang alalahanin ang mga nangyari sa atin. Maging magkaibigan na lang tayo ulit. Nang marinig niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang nagpapahinga. Bagaman di na siya nagtitiwala sa mga taong yon, pinili niyang pakitaan pa rin ito ng maganda. At kaya niya yung gagawin ay para masiguro ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Naniniwala siya na hanggat maganda ang pakikitungo niya sa mga ito, wala itong dahilan para kulamin sila. Pagkatapos ng usapan, itinuloy na nila ang mga nasimulan. Sa mga oras na yon, di na niya inisip ang kanilang mga kikitain dahil ang mahalaga para sa kanya, makaraos lang sa araw na yon ng walang nangyayaring masama. Yun nga lang, kinahapunan noong mismong araw na yon, biglang dumating ng hindi inaasahan ang kanilang amo. Malayo pa lang nagtatatalak na ito at sa estado ng mga sinasabi nito, mukhang nalaman na nito ang tungkol sa mga naputol na puno. Paglapit naman ito sa kanilang kinaroroonan, agad nitong pinagdududuro ang kanyang mga kasama kasabay ng pagwika nito ng, Mga demonyo kayo! Akala nyo ba hindi ko malalaman na kayo ang pasimuno sa pagpuputol dito ng mga puno? May nakasaksi nung pinatay nyo ang mga nyug dun sa dulo. Nagsumbong yun sa akin. At ngayong alam ko na ang totoo. Hindi na ako magdadalawang isip pa na patalsikin kayo. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad namang napatayo ang matanda. Pagtitig nito sa kanyang amo, dahan-dahan na rin siyang napaatras. Gawa ng bakas sa mukha nito ang kagustuhan nitong patayin ng taong yon. Ngunit pagsigaw ng matanda, nakita nito ang dalawang kasama ng amo niya na kargado ng mga armas. Walang sabi-sabi, pinaputukan nito ang dalawa sa kanila, dahilan para mapilitan na itong magsipulasan papalayo. Pagsuot nito sa kakahuyan, agad naman nila itong tinantanan dahil yung dalawang una nilang inasinta, nakita na nilang bumulagta sa lupa. Nag-aagaw buhay na rin ang mga ito at sa estado nito, mukhang malapit na itong mamatay. Nang masipat naman ni Obin ang pangyayari, dali-dali siyang lumapit sa kanyang amo habang bakas sa kanyang muka ang matinding pag-aalala. Alam niya kasi na dahil sa pangyayaring yon, mangyayari na ang bagay na kinakatakutan niya. Pagkausap nilang dalawa, agad siya nitong inabisuhan na huwag matakot at mabahala. Dagdag pa nito na, mula sa araw na yon, hindi nila bibigyan ng pagkakataon ang mga tumakas na makapaghanda. Mariin din itong inilahad, tutugisin nila ang mga ito kahit saang lupalop man yon makarating. Nang marinig naman ni Obin ang sinabi nito, agad niyang inilahad kung anong uri ng tao ang mga nakaaway ng kanyang amo. Malinaw niyang idinetalye ang lahat ng nalalaman niya. Yun nga lang, hindi ito naniniwala sa mga ganoong bagay. Pagmamayabang pa ng amo niya, wala nang mas makapangyarihan pa sa mga armas na nabili nila. Dahil dito, kung kaya't sa halip na ipagpilitan ng kanyang ibig, minarapat na lamang niyang manahimik. Alam niya sa kanyang sarili na hindi niya ito makukumbinsi. Kaya naman imbis na makipagtalo, minabuti na lamang niya na pakinggan ang mga ito. Pagsapit ng gabi, para naman hindi siya mag-alala, iniwanan siya nito ng mga kasama. 3 armadong lalaki ang nanuluyan noon sa kanila upang sila'y ipaglaban kung sakali mang may dumating na nilalang. Tutol man si Obin sa ganoong plano, wala na rin siyang nagawa dahil sa pagpupumilit noon ng kanyang amo.
Pagkaraan ng ilang oras, tahimik na ang paligid. Yung 3 bantay, tahimik na nakaupo sa tabi ng dingding habang pinagmamasdan ang labas ng kanilang tahanan. Akala niya noon ligtas na ang kanilang pamilya, pero pagtungtong ng 9:00 ng gabi, narinig niya ang mga ito na parang nagsusuka. Nasa kasagsagan na siya noon ng pamamahinga, kaya halos wala siyang ideya sa mga nangyayari. Dala ng kuryosidad, agad siyang lumabas ng silid kung saan dito niya nasilayan ang mga ito na nagsusuka ng putik. Lumalabas na rin yon sa kanilang ilong, tenga at mga mata, kaya kahit pilitin itong humingi ng tulong, sadyang wala na itong nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas. Unti-unti na ring nagkulay putik ang braso ng mga ito hanggang sa dahan-dahan na yung kumalas sa kanilang mga katawan. At bago pa man yun makalapit sa kanya, tuluyan na itong bumagsak sa lupa kasabay ng pagkalat ng mga katawan nila sa paligid. Hindi na makilala ni Obing ang mga taong yon, gawa ng literal na naging putik ang mga ito. Matapos ang pangyayari, dali-dali siyang bumalik sa loob ng silid para alertuhin ang kanyang mag-iina. Sa sobrang takot at pagkabahala niya noon, sinikap niyang umalis sa lugar na yon kahit gabing-gabi na. Naisip niya kasi na hindi sila roon pwedeng magtagal dahil posibleng dumating ang mga nilalang para sila'y gantihan. Kaya naman sa mga oras na yan, ang pinaka naisip niyang paraan ay ang umalis sa kanilang bahay para pumunta sa baryo kung saan sila makikisilong sa bahay ng tiyuhin ng kanyang asawa. Alam niya na delikado ito, pero mas mainam nang magbakasakali kaysa maghintay doon ng kanilang kamatayan. Nang marinig naman ito ng kanyang asawa, hindi ito nagdalawang isip na sumang-ayon sa kanya. Nababahala man, pinili nitong magtiwala dahil alam nito na wala siyang ibang hangad kundi ang kaligtasan ng bawat isa sa kanila. Paglabas naman nila ng bahay, nagmamadali naman silang tumakbo hanggang sa dito na sila makarinig ng napakaraming huni ng mga aswang. Wala silang ideya kung saan nagtatago ang mga nilalang na yon dahil sa bawat paghuni nito, parang umiikot ito sa lahat ng direksyon. Ilang minuto pa ang lumipas. May nakita silang dambuhalang uwak na paikot-ikot sa itaas ng mga puno. Wala silang ideya kung saan ito pupunta, pero base sa ginagawa nito, mukhang magtatangka itong mandagit. Alam ni Obi na sila ang pakay ng mga nilalang, kaya hanggat maaari, hindi niya pinahihintulutang malayo sila sa kakahuyan. Maya-maya pa, paghuni ng mga nilalang, nasipat niya itong papabulusok na. Nung makita naman yon ng kanyang asawa, napasigaw na lamang ito habang nananatili sa kinaroroonan niya. Alam niya na natigal po ito ng nilalang, kaya naman para mailigtas ito, dali-dali niya itong nilapitan. Paglapit naman niya rito, dali-dali niya itong sinunggaban hanggang sa bumagsak na silang dalawa sa lupa. Ang kaso lang nung magawa niya ito, nakita niya ang mga anak niya na nakatayo at pawang wala na sa mga sarili nila. Ilang beses na rin niya yung inutusan na dumapa, pero hindi yun nakikinig. Nang mapansin ito ni Obing, alam niya na hindi na niya maililigtas ang kanilang mga anak, kaya naman napasigaw na lamang siya. Ngunit nang akmang madadagit na ang mga ito, may isang dambuhalang baboy na humarang sa mga aswang na papasunggap. Ito ang nakipaglaban sa mga nilalang na yon hanggang sa napatay nito ang isa sa mga nagtangka. Dahil sa pangyayari, kung kaya't napilitan ng iba na lumayo na sa kinaroroonan nila. Paglipad ng mga ito papalayo, dito niya nakita ang pag-iibang anyo ng dambuhalang baboy na tumulong sa kanila. At sa isang kisap mata, nakita niya ang mukha ng matanda na minsan niyang iniligtas. Paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, dali-dali siya nitong pinatayo at sinamahan patungo sa baryo. Para mas maging mabilis ang pag-usad nila, pinasakay sila nito sa likod
hanggang sa narating na nga nila ng ligtas ang bahay ng tiyuhin ng kanyang asawa. Yun nga lang, di pa man sila nakakapasok sa loob, bumungad sa kanya yung mga katrabaho niya na nakatayo sa labas ng bahay nito. Meron itong daladalang mga itim na manika, tapos yung mga tungkod na may mga patalim sa dulo. Panak-hanaka rin ang pagsasalita ng mga ito ng mga katagang hindi niya halos maintindihan. Nagtagalang pangyayaring yon ng ilang minuto bago nila nasilayan ang amo niya na lumabas ng bahay habang panayang pagsusuka ng putik. Maya-maya pa, pagbagsak nito sa lupa, biglang nawasak ang buo nitong katawan. At kagaya ng nangyari rito, ganon din ang kinahinatna ng pamilya nito. Matapos ang pangyayari, dito na nagdesisyon ng matanda na labanan ang mga mangkukulam. Walang sabi-sabi, bigla itong nagpalit ng anyo kasabay ng buong puwersa nitong pagsunggab sa matandang namumuno sa grupo. Sa sobrang bilis ng nilalang na yon, hindi ito natunugan ng kanilang mga kalaban, dahilan para masakmal nito sa leeg ang matandang pinuno. Pagbagsak nito sa lupa, walang awa nitong winakwak ang tiyan nito hanggang sa lumabas na ang mga bituka at iba pa nitong mga laman loob. Hindi pa yun nakontento. Dinurog nito ang puso ng matanda bago nito sinunggaban ng iba pang mga mangkukulam. Alam ng aswang na mahina ito pagdating sa kumbate, kaya hindi na yon binigyan ng pagkakataon na makapaghanda. Sa loob ng ilang minutong pag-atake rito, wala yung nagawa para ito ay mapigilan. Hindi nagtagal, nang malipol na nito ang mga mangkukulam, agad nitong tinipon ang mga bangkay, kasabay ng pagkuha nito sa mga karga na minsan nilang napagkasunduan na paghatian. Matapos itong gawin ng matanda, dito na ito nagpaalam sa kanila. Gayunpaman, naniniwala ito na hindi yon ang huli nilang pagkikita dahil bilang siya ang nagligtas sa buhay nito, obligado itong tulungan siya sa lahat ng aspeto. At maniwala man kayo o hindi ito tinalikuran ng nilalang. Hanggang sa pagtanda ni Obin, katulong niya pa rin ito. At paulit-ulit nilang pinag-uusapan ang naging pagtatraidor sa kanya ng mga aswang dahil lamang sa anting-anting sa mga buhay na puno ng nyog.